Alright, so good morning everyone. Tayo po ay nandito pong muli sa Malabon Fish Market, no? So mag-a-update tayo ng kanilang mga latagan na bentahan ng mga seafood. So ito pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. Boss, magkano yung lemon mo? 100? 30. 100 pesos. Yan yung mga kada balot. Kada plastic. Yan po yung mga lemon natin dito, no? At mga saging natin 80 pesos yung mga kilo. Tumpukan. Tapos salamat. Thank you. Good morning. At nakatakip yung paninda ni Joy. Joy, good morning sa'yo. Si tatay mo nag-CR. Naglabas. Magkano bangus mo ngayon? Bangus 200. 200 ang per kilo ng bangus, no? Salamat, Joy. Thank you. Alright, so maulan na umaga ngayon, no? Dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Tayo ay nag-a-update sa kanilang mga latagan ng seafoods. So tatawid tayo rito sa kabilang side muna, no, para sa mga update ng kanilang mga latagan. So shout out. Alright, tawid tayo. So malakas ang hangin at unti-unti bumabagsak ang ulan. So dito tayo sa mga kada piraso ng mga latag ng bangus. Alright, ito yung mga presyohan dito, kada piraso. Kada piraso ng bangus. Yan po ay 150. At meron din 140 kada piraso ng mga bangus na latag dito. Yan ay latagan ni Kuya Buboy dito sa Malabon. At 100 pesos tumpukan. At 50 pesos tumpok ng mga galunggong, no? Dito po yan sa pwesto naman po ni kalahating ina at kalahating ama. Ay ko. Tandaan tayo. Ayan. So yan po, no, 100 pesos, no? Mga tumpukan at 150 ang mga tumpukan po ng bangus. Ito yung mga latag ni Paring Reynolds sa Malabon Fish Market. At mga tumpukan. At tumpukan din po ng mga sapsap. Ayan, 50 pesos. Alright, yan po yung mga bentahan po dito, no? Ang lakas ng hangin at bumabagsak ang ulan dito sa Malabon. At mga tumpukan po natin sa halagang 50 pesos, no? Ganyan kadami po yung mga bentahan po ng mga tumpok dito sa Malabon Fish Market. Alright. So, ang lakas ng hangin. Ang mga payong nila ay hawak nila. Hawak nila ang bit o payong. Alright, so yung mga 50 pesos o 100 pala ang mga tumpukan dito ng mga hipon. Hawak nila ang kanilang payong. At ang bangus po natin ay 140 po isang peraso. Ayan ang mga 100 pesos tumpok ng mga hipon sa Malabon Fish Market. So bangus 3 peraso. 150. Ayan, 150 po, 3 peraso ng mga bangus na latagan po dito. Ang bangus po ngayon ay tinutumpok na, no? Lakas ng hangin. Biglang umampas, no? Alright, salamat. At yan po ng mga latagan dito ni Kuya Nestor, mga galunggong.
Oh, nandito ka. Di pa ako tapos. Ako dito sa kapatid ko. Alright, yan po yung mga tumpukan po dito ng latag nilang galunggong. At tayo dilipat sa kabilang side, no? Sa mga hipon naman na latagan ni Jumong. Jumong, magkano ang hipon mo ngayon? 240 per kilo ng hipon at mga yellow pinto na natin, no? Yan ang mga yellow pinto na. At dilipat na tayo dito sa mga latag pa rito, no? Sa mga islang bato. So bumuhos yung ulan at nahinto tayo sa ating pagbablog dito sa Malabon Fish Market. So itutuloy na natin ang ating vlog kahit na paambon-ambon at tayo sasaglitan natin yung mga latag nila rito. Nanay Noemi, good morning po. Good morning. Ayan ang mga isda ni Nanay Noemi, no? Nabayita at 140 sa mga isda, no? Bubuli. Nanay Noemi, salamat po. Maulan, ha? Naaabutan ako ng ulan, eh. Yung mga parrot fish. Good morning, Boss Aris at Talakito. Yan yung mga pitilya, lapu-lapu. So ito yung mga latagan ng kanyang mga presyo, no? Yan, 160. Magkano binunuan, Boss Aris? 200. Lapu-lapu. 240 ang per kilo sa lapu-lapu natin pula. Parrot fish, 160 pitilya. 180. So yan po yung mga price update natin sa latag ni Boss Aris sa Malabon. So magaganda yung mga latag nila dito ng isang bato, no? Eh yun sa mga dalagang bukid. Ayan ang mga presyo, no? So bumusan ko lang kaya hindi tayo gaano nakapag-vlog. Pero ngayon, okay na at ambon-ambon na lang. Boss Aris, salamat ha. Thank you. At dito naman tayo sa mga ano ni Kuya Warren, lapu-lapu rin, no? Dalagang bukid. So, ito yung mga latag ng isang bato, barakuda, lapu-lapu, snapper o pitilya, lapu-lapu, talakito. Grabe yung ulan ng buhos dito, no? Sabay ng lakas ng hangin. Ito latag ni Paring Ben. Good morning, Paring Ben. Magkano mga bangus mo ngayon? 180. Ito mga sagisi. 160 ang per kilo, no? 180 lang dito kasi kung isa. 170, 180. Ayan. Yan yung mga latagan dito. 180. Parang Ben, thank you, salamat. Alright, so yun po yung mga latagan dito na ating binablog sa Malabon Fish Market. At ang mga islang bato na latagan. So hindi natin maano si Kuya Warren kasi nga meron siyang mga namimili ng kanyang isda, no? At nag-aasikaso sa mga customer. So yun po yung mga update natin sa mga latagan. At basang-basa ang kalsadahan. Alright, so dito tayo sa mga gulay. Medyo maiksi yung vlog natin dito sa kanilang pwesto. So nasa gulayan na tayo ngayon. So may mga takip na yung kanilang mga gulay rito na bentahan. So yung mga bentahan po ng gulay dito ay murang-mura pa rin po ninyo mabibili sa halagang 20, 50 pesos sa mga nakabalot na yan. So pawala ng ulan at tayo ay nakakapag-ikot na, no? Umulan eh. Umulan. Kaya hindi ako makapag-vlog. Magkano nga ipakbet nyo, Nay? Kwenta lang yan, bestseller pa rin natin yan. Ayan, no, bestseller, no? 50 pesos. Kita nyo, hindi pa niluluto para ang sarap. Napakasarap ng tingnan. Oo,
Nakakatakam na. What for pag niluto ka? Oo. Eh, yung carrot nyo na magkano ngayon? 80 kilo. 80 pesos per kilo, no? Ito girin tayo. Reporter 50. O, 50 repolyo, toge at may mga Baguio beans din na latag ito at mga talong. Nanay Cherry, salamat po. Gary, magkano yung mga okra mo? 10 piso. Tapos ito mga talong, 20. Ayan, 20-20 po, no, na mga katatali nila rito. Shoutout sa iyo, shoutout sa kaibigan mo kay Jumong Bale. Si Gandara, umuwi na, no? So ito yung mga latag ni Gandara. Mga kalbos, mga nakatali, kangkong. So yan yung mga latagan dito at may mga tahong din dito, oh. Alright, so yan po yung mga update natin dito sa Malabon Fish Market. 60 pesos po yung mga kilo ng mangga. So yung mga murang presyohan ng kada piraso ng bangus ni Boss Maeng sa Malabon Fish Market. Ito po ay 120 at meron din siyang 80 pesos. So yan po yung mga per piraso ng kanyang benta ng mga bangus. 250 sa mga hipon, 240 sa mga yellow pintura. Nadali mo ako ron, ah. Tahong at mga hipon natin sa halagang 280 ang per kilo, 90 pesos sa mga bangus, may 50 pesos tumpukan, mga hipon, 110 at 80 pesos, 100 pesos per kilo ngayon ng tilapiyang Batangas, no? So mura po yung mga presyon dito ng mga bangus ni Boy Putik sa Malabon. So shoutout sa iyo. inyo guys, shoutout kay Boy Tilapia. So shoutout Boy Tilapia. Ay, sa sabi gusto sa Pasay. Pasay. Bibili na kainuman. Ganun pala. Ay, yung kinabukasan, hindi nakapasok. Oo. Sobrang lakas lang singan. Kasinggero ka din eh. Ganun pala si Boy Tilapia. May tinatago rin pala yan. Oo. Nagsasarili. Sa amin, ayaw nyo makipag-inuman. Mahina daw kami. Yan, busy. Ayan. Boy Putik! Umulan na, nakabaligo na. Nakapagkiskis na ng katawan. Parang eh, hindi ba kumalat ah? Marami pa rin kaliskis din, eh. Okay lang, basta mabango naman. Na, bumango sa ulan. Hindi. Bumango yung ulan sa kanya. Thank you po. Shoutout mo, Slando. Shout out. Sa mga taga-tundo ng laging bibili sa atin, tama na naman sa'yo. Ayan, salamat po sa mga taga-Tondo at taga-subaybay sa panonood sa vlog ni Boss Lando. Shout out po, Mami. Good morning. Ang nakapanood sa atin, nagpupuntahan dito eh. Ayan ang 100 pesos talaga ng mga natagan dito, no? Ng tilapia Batangas. Shoutout Maliliit. sa ano, ang libre ng Yossi. Yung sarap. Salamat, thank you. Salamat. Lipat na ako. Thank you. Shoutout si Boy Tanong. Boy Tanong. Wala pa, di pa ako nakapagbuo, eh. Di pa ako nakapagbuo. Alright, so dito tayo sa pwesto ni Moy Moy, ang mga bentahan ng kanilang mga isda sa Malabon Fish Market. Moy Moy, shout out sa iyo. Good morning. So ito yung mga lapu-lapo nila, oh. Tapos mga sariwang bitilya. Magkano lapu-lapo, Moy? Lapu-lapo, 150. Murang-murang lapu-lapo, oh. So shout out sa iyo, Boy Kasoy. Good morning sa iyo. Shout out. Talakitok na malaki. Salamat sa inyo mga Lodi. Thank you. So kahit umuulan, tayo ay nandito sa Malabon, no? Para makapaghatid ng mga latag at presyon ng kanilang mga binebenta dito sa Malabon. So manok na calves ay 130. Backbone, yan na lang po yung mga natirang manok ni Dayan. So may lemon dito, no? 25 pesos yung isang piraso. 25, oh.
Tapos apple natin 50 pesos tumpok. Mataas medyo ang mga lemon natin sa Malabon, no? So, bumabagsak na naman ang ulan. So, kahit pa paano, marami pa rin namimili sa atin kahit na maulan ang panahon. So, mga presyo ng mga gulay na inyo po mabibili sa Malabon Fish Market. At dito yung mga latag pa nila, no? Ang daming alimasag. 50 na lang po ang tumpok at ang kilo ay 100 at meron din 50 pesos. Mga alimasag sa Malabon Fish Market. Kitang ay 150 ang mga per kilo. Alright. Yan lang ang paninda ni Bito sa Malabon. Tumpok ng mga isdang lapad. So dito mga presyo ng latag ng hipon ni JC, no? Ito po ay 240 ang mga per kilo. Ayan, ang 240 per kilo ng hipon. JC, salamat. At dito naman sa kabilang side ay 230. So may payong na sila. 200 lang yun. 220 lang. 220. Murang-mura mga hipon ngayon, no? Pamigay na. Pamigay presyo. Wala mga plastic, penny plastic. 320. So tutukan na lang natin yung mga latag dito ni Kuya Ricky, no? Plastic, magkala ka mo ng plastic. Yan po ang mga latag ni Kuya Ricky sa Malabon Fish Market at nagliligpit na rin siya ng kanyang mga paninda. At dito ay 320 malalaking hipon. 300, 320, 300 na lang. Ito natin. Ayun, 300 na lang daw po yung hipon. Jumbo yan, te. At dito to 20. So nababasa na tayo ng ulan. Bumuhos, no? So hipon, tilapia, Batangas na latagan dito sa kanilang pwesto. So 300 pesos sa ganitong kalalaki na hipon. At ang mga per kilohan dito ng tilapia Batangas, meron tayong 100 pesos. Ay, nakakabit. Oh, ayun na sa akin na sana yun eh. Ito 90 pesos, mga per kilo ng tilapia Batangas na malalaki. Ganun mo ilang kilo. 250. Magkano galunggong ngayon? 130 per kilo ng galunggong, no? Salamat. At ito kay Aaron, 90 pesos per kilo ng tilapia Batangas. 150 sa mga per kilo ng ating isdang cream dory. Yan po yung mga presyo ng cream dory po dito sa kanyang pwesto. Alright. So shoutout sa'yo. Shoutout. Good morning. 140 per kilo. Ito yan sa pwesto ni Avatar. Napakyaw ng ano? Galunggong. Dami mga dalagang bukid, no? At mga isdang binluan sa latagan dito. Ayan, no? Mga bentahan ng mga isdang bato na inyong mabibili. Pangbagoong na, oh. Inaasnan na. Pangbagoong. Oo. Bumuhos eh. Lakas kanina, oh. Pati hangin. Tamo ngayon ako naka-ano, hindi ako maka-vlog kanina. Ngayon lang.
Boss Ed, thank you. Alright, so yun yung mga nadatnan natin mga latagan dito sa bandang dulo ng kanilang mga isda. So dito naman tayo sa mga latag ng Tilapia Batangas. Dito na kaya Annalyn Bernardo, no? Busy ah. Good morning, Guslando. Good morning. Hey, Bumuhos ang ulan, di ba nalipad yung mga payong nyo? lipat niya eh. Patay nga tao, lumipad. Yung kumari mo, natangay eh. Kaya Kumari niya eh. natangay ba? Natangay. Buti na hawakan mo sa damit. Nako, kung hindi wala na. Ayaw bitawan yung tayo. Baka nang kumaring maganda. Wala na talaga. Wala ka nang kumaring sexy. Grabe yung ulan eh. Sabay yung hangin. Yung lumakas. Di ka makapag-vlog, nandiyan nakatambay lang ako, hindi ako makaalis. Ngayon lang. Kasi lang wala na ng mga singer mo ah. Magaling na mga singer. Meron pa nga eh, mamaya ilalabas ko uli. Nakikipagsabayan sa mga tugtugin ngayon eh. Oo. Request nila yun eh. Dito na ka, Annalyn. Salamat. Thank you, thank you. So yun yung mga nakikita nating ating mga ina-update dito sa Malabon. Ito yung mga presyohan, no? 100 pesos kilo ng tilapia Batangas na malalaki. At ganito rin dito. Pare Agustin, magkano tilapia mo? Lalaki ah. Daan na lang, malalaki. 100 pesos. Ito, gusto mo malaki. Hindi lang ako. Ganun kalaki ah. Baka plaplan na yan. Grabe, ang laki oh. Malaki pala ng ganyan tilapia ng Batangas. Alam ko, plapla yung lumalaki ng ganyan. Batangas to. Ang laki, no? Pangiyaw. Ano, 1 kilo mahigit. Sobra. Sobra pa. Sobra 1 kilo. Laki, no? Tilapia. Pampas sa mukha mo. Ang aga ng latag mo kanina madaling araw. Ano dito ba yan? Hindi, nakakita ko sa my day mo eh. Ay. Nakikita ko yun. Magkano nga yung presyo? 300 ka lang. Happy din ako. So yan po yung mga presyon dito no, ng mga hipon ni Brian Flores. Kaya na pa ako dyan, kaya makapag-vlog eh. Mulan. Yung bumuhos kanina. Kaya pare, thank you. Dito na ako. Tutumpukan ng mga matatabang tahong. Ayan. Matataba, no? 100 pesos tumpukan yan ng mga tahong dito. Alright. So, siguro bukas naman ulit tayo magbablog ulit sa Malabon Fish Market. Talaga nga naman na mga presyohan dito ay sulit pa rin, no? Mababang mababa ang mga presyohan. 100 pesos na lang yung mga kilo ng mga latag ng tilapia Batangas dito sa Malabon Fish Market. At dito naman tayo kay Kuya. Good morning po, good morning. So ito yung mga suka nila no, na paninda rito sa Malabon Fish Market. Yan po ay 60 pesos isang botelya po no, na suka ng antikin na masarap. At meron din po 20 pesos no. Medyo nakakalimot na ako sa presyo. 20 pesos at 60 pesos. Yan po ay mabibili niyo po dito kay Kuya, no? Salamat po. Ingat po palagi. Thank you. Alright, so yun po yung ating update dito sa Malabon Fish Market na ngayong maulang umaga ng Sabado. So maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and busy po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.